Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Unang karanasan. Hay Pinuno, itago mo na lang ako sa pangalang Yoyong. Naganap ang pangyayaring ito noong taong 1999, malapit sa kabundukan ng Isarog, Kalabangan, Naga. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kaming nakatira sa gitna ng Kalabanga at Isarog. Medyo kokonti pa lang ang bahay noong mga panahong yon dito sa amin at ang tanging kabuhayan dito ay pagsasaka. Sa taong 1999 ay isa na akong ganap na magsasaka. Wala pa akong asawa noon at nasa ilalim pa ako ng pangangalaga ng aking mga magulang. Bale, 19 anyos ako nito. Wala namang nakakatakot sa aming tirahan. Ang kinakatakutan namin doon ay ang aming dadaanan sa tuwing kami ay uuwi galing sa bukid. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang dinaraanan namin doon ay isang sapang malawak na merong nagsisitaasang puno sa tabi nito. Yun ang nagpapadilim sa paligid at nakakadagdag kilabot sa lugar. Bukod kasi sa napakadilim dito, ay marami-rami na din ang kumakalat na balita tungkol sa bagat. Tama ka, Pinuno. Bagatan ang lugar na yon, kaya na may palakasan talaga ng loob ang pagtungo dito. Sa ilang taon naming pagdaan doon, ay labis-labis ang aming binibigay na respeto. Palagi kaming nag-aalay ng mga pagkain doon tuwing sasapit ang Biyernes. Ayon kasi sa ama ko, na yon ang aming kasunduan ng mga nilalang na hindi namin nakikitang naninirahan sa lugar na yon. Sa loob ng ilang taon, Pinuno, inaakala naming mga engkanto lamang ang naninirahan doon. Hanggang sa biglang dumating ang puntong doon namin na pagtanto na meron din palang aswang ang gumagala sa lugar na yon. Kakaiba ang aswang na ito, Pinuno, dahil ang huni nito ay parabang siri-siri. Ganyan na ganyan ang naririnig naming huni ng aswang na yon, kaya tinawag namin tong siri. At naririnig lang namin yan tuwing sumasapit ang hapon. Ayon sa iba naming mga kasama, na merong isang bahay sa dulo ng ilog. Kubo lang yon ayon sa mga nakakita. Ang kinaibahan lang ng kubong yon ay meron itong maraming alagang aso at hindi mabilang na mga manok at sisiw. Giba-giba na din ang bahay nito na parabang hindi na angkop tirhan ng tao. Dagdag pa ng mga kasama namin na minsan na nilang nakita ang nakatira doong lalaki na suot-suot ang damit ng isa sa mga nawala naming katrabaho sa bukid. Hindi na nila ito ipinagkalat dahil sa baka sila ang mapagbalingan ng galit ng lalaking nakatira doon. Mahirap nga namang kalaban ng aswang dahil sa lakas at bilis na taglay nito. Isang araw, kasakasama ko ang aking ama upang pumanhik sa aming pinagtatrabahuhan. Araw kasi yon ng gapasan, kaya maaga kaming umalis ng bahay. Sa pagdaan namin sa sapang yon, ay ramdam namin ang aliwalas ng buong paligid. Ganun naman talaga doon pag umaga. Animoy walang nakakatakot na mga nangyari sa lugar na yon. Pagdating namin sa aming pinagtatrabahuhan, ay kanya-kanya na kaming hanap ng kahon ng palay na aming gagapasin. Hiwalay kami ng ama ko upang mas marami ang aming mabungkos na palay sa buong hapon. Kayod kalabaw talaga kaming mag-ama dahil sa dalawa ang aming pinapaaral sa sekundarya. Maliban sa pagpapaaral, ay dagdag isipin din namin sa pang-araw-araw kung ano ang aming kakainin. Sumapit ang hapon ng mismong araw na yon
ay hindi pa rin kami tapos sa aming ginagapas. Mas binilisan pa namin ang aming paggapas sa kadahilanang nangangamba na kami sa pagdilim ng paligid. Siguro, magbabandang 7:00 na ng gabi kami natapos sa aming trabaho. Mabuti na lang at hindi kami iniwan ng aming mga kasamahang nauna nang matapos sa kanilang ginagapas. Natatakot din kasi ang mga ito na maunang dumaan sa lugar na yon dahil sa hindi sila nag-aalay ng mga pagkain. Kami lang talaga ang kanilang inaasahan sa tuwing mapapadpad kami sa may sapa ng 10 oras ng gabi. O Turing, ba't hindi pa kayo umaalis? Tanong ng aking ama sa isa naming kasamahan. Hinihintay namin kayo eh. Mas mabuti ng sama-sama para marami. Dahil sa kayo nag-aalay sa lugar, kayong mauuna sa hanay. Mahirap na bong. Masyadong delikado sa paligid. Alam mo naman. Nag-aalalang sagot nito. Matapos nilang makapag-usap, tumingin naman sa akin ang aking ama at nagpatuloy na kami sa aming paglalakad. Nang madapo na kami sa lugar na aming kinakatakutan, ay doon na nga nag-iba ang aming mga pakiramdam. Animoy napakaraming nagmamasid sa amin doon na isang maling galaw lang ay tiyak ang kamatayan naming lahat. Napakalakas na din ng huni ng aswang sa paligid. Meron ding mga tumatalon-talong mga nilalang sa bawat sanga ng puno. Dahil sa gasera lang ang aming dala, ay hindi namin lubos makita kung ano ang hayop ang tumatalon-talon sa sanga. Hanggang sa dumating ang puntong merong sumigaw na isa sa amin na siyang labis naming ikinagulat. Para kaming mga dagang nagsipulasan nang marinig namin ang sigaw na yon. Ang tatay ko, agad naman itong tinapo ng kanyang lamparang hawak at hinatak ako nito papalayo sa lugar. Halos sumayad na ang tuhod ko sa lupa dahil sa paghatak ng aking ama. Hindi na rin yon kumikibo. Basta ang nais lamang nito ay makaalis kami sa lugar na yon. Habang kami ay tumatakbo, ay ramdam na ramdam ko ang pagsigaw sa aming likuran. Animoy kapag huminto kami noong mga oras na yon, ay kakainin kami nito. Awa naman ng Diyos Pinuno, ay ligtas kaming nakaalis sa lugar na yon. Pagdating namin sa aming tahanan, ay doon pa lamang kami nakaramdam ng sobrang pagod. Kinaumagahan, naibalita na lang sa amin na hindi na nakauwi pa si Turing. Dahil sa trabaho pa namin kinaumagahan, ay wala kaming magagawa kung hindi ang bumalik sa bukid. Pagdaan namin sa Sapa Pinuno, ay nakita namin ang matandang tinutukoy ng aming mga kasama. Suot-suot nito ang kasuotan ni Turing noong gabing nawala ito. Hindi na namin yun pinansin dahil sa ayaw naming kami ang isunod nito. Matapos ang panahon ng gapasan, ay hindi na muli kaming nagtrabaho sa bukid. Mas pinili na lang naming mag-ama na maging kargador ng kopra. Ikalawang karanasan. Hi po, Pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Marinel. Nais ko sanang ibahagi sa channel ninyo ang karanasan namin ng aking anak. Naganap ang pangyayaring ito, Pinuno, noong taong 2009. Tubong masbati ako at kasalukuyang nawalay sa asawa dahil sa isa itong sundalo. Mahirap mawalay sa asawa, Pinuno, dahil sa walang kasiguraduhan kung makakabalik pa ba ito ng buhay. Sa Mindanao kasi siya nakadestino, kaya labis talaga akong nag-aalala para sa kanyang kaligtasan.
Kaya kami bumalik sa aming probinsya upang dito muna ako manirahan sa aking mga magulang habang sanggol pa lamang ang aking anak. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, naganap ang mga pangyayaring ito noong gabi ng Mayo. Habang kami ay natutulog ng aking anak sa kalagitnaan ng gabi, ay bigla akong nakaramdam ng mga pagkalampag sa bubong ng aming bahay. Dahil gawa sa yero ang bubong, kaya rinig na rinig ko ang pagkalampag nito. Akala ko nga noon, Pinuno, isa lang itong pusa sa kadahilan ng napakarami naming alagang pusa. Sa kakapakiramdam ko sa nilalang na yon, ay bigla na lang akong nakatulog nang hindi ko namamalayan. Pagmulat ng aking mga mata, ay nagulat ako dahil umaga na pala. Naging kampante naman ako noon na walang nangyaring kakaiba, gawa ng nasa loob naman kami ng aming sariling bahay. Pero paghawak ko sa aking sanggol, ay laking gulat ko na lamang dahil sa inaapoy na pala ito ng lagnat. Tulog na tulog pa yon kahit napakainit na ng buong katawan nito. Dahil sa pagkataranta ko, agad ko itong ginising. Pinag-aalog ko yon upang magising sa kanyang mahimbing na pagkakatulog. Paggising nito ay bigla yung umiyak ng umiyak hanggang sa mapansin kong nahihirapan na itong huminga. Dahil sa aking mga nakita, ay nagsisisigaw na ako sa aming bahay kahit umagang-umaga pa. Dali-dali namang tumungo ang aking mga magulang sa aming silid upang tingnan ang nangyayari sa aming mag-iina. Ano ba nangyari, Marinel? Ba't sigaw ka ng sigaw? Tanong ng aking ama. Tay, yung anak ko tay inaapoy ng lagnat oh. Sagot ko naman dito. Nang marinig ito ng aking ina, agad naman itong hinawakan ng bata. Pagkahawak nito ay doon niya nakumpirmang inaapoy nga ito ng lagnat. Wala na kaming maisip na paraan noon, Pinuno, kung hindi ang isugod ang bata sa isang albularyo. Pagdating namin doon, agad namang kaming pinapasok sa pamamahay nito upang tingnan ang bata. Matapos niya itong matingnan, ay biglang nagwika ang matanda ng, Inaaswang ang anak ninyo. Unang gabi yon ng pagmamarka. Ang susunod nito ay kukunin na ang laman loob ng bata. Hanggat maaari ay iwasan niyong matulog sa tabi ng bintana upang maiwasang makuha ng aswang ang buhay ng inyong anak. Masyadong mapanganib para sa inyo mga susunod na gabi dahil sa hindi titigil ang mga demonyo hanggat hindi nila nakukuha ang inyong anak. Pagkauwi nyo ay kumuha kayo ng dahon ng badyang at ilagay nyo sa ilalim ng katring inyong tinutulogan. payo ng albularyo. Matapos kaming makapagbigay ng donasyon sa matanda, ay agad namang kaming sumugod sa ospital upang doon makumpirma kung meron ngang kakaibang iniinda ang anak ko. Dahil sa marami namang kaming pwedeng masakyan, ay nakarating kami sa ospital ng mas maaga. Pagdating namin doon ay agad naming pinatingnan sa doktor ang kalagayan ng anak ko. Pero ang tanging sinabi lamang ng doktor sa amin ay, Wala namang karamdaman ng anak ninyo. Bakit ninyo dinala dito? Nang marinig ko ito, Pinuno, naging palaisipan sa akin ang sinabi nito. Nagmatigas pa ako noon at pinagpipilitan ko talagang inaapoy ng lagnat ang bata. Dahil sa pagnanais kong patunayan ang aking sinabi, agad kong hinawakan ang leeg ng aking anak upang ipaalam sa doktor ang napakainit nitong katawan. Paghawak na paghawak ko dito, Pinuno, ay bigla akong nagulat dahil sa normal naman ang naging temperatura ng aking anak. Hindi na ako muli pang nag-eskandalo sa ospital
Dahil sa alam ko sa aking sariling nagsasabi ng totoo ang doktor na kausap namin. Masyado na ring nakakahiya noon dahil sa pinagtitinginan na kami ng mga taong naroon. Pagbalik ko sa aming bahay, agad ko namang inutusan ng aking kapatid na kumuha ng dahon ng badyang. Nais kong sundin ang sinabi ng albularyo dahil sa mas mabuti ng maniwala dito kesa mahuli na ang lahat. Ilang oras lamang ang lumipas ay nakauwi naman ng ligtas ang aking kapatid na merong daladalang 3 dahon ng badyang. Pagsapit ng gabi, naroon ulit ang mga aswang sa aming bahay. Nasa sala na kami noon nakahiga habang nakikiramdam sa buong paligid. Katabi ko noon ang aking ina Pinuno na merong daladalang rosaryo. Nagpatuloy ang paglalakad ng hayop na yon sa aming bubungan hanggang sa sumapit ang 1:00 ng madaling araw. Ayon sa albularyo, nakusang aalis ang mga aswang na yon sa tuwing lumipas na ang hating gabi dahil sa iyo na ang hudyat ng kanilang pagbalik sa normal. Kagaya ng engkanto Pinuno, ay napakalakas din ng aswang sa tuwing sasapit ang hating gabi. Kinaumagahan, biglang nagkaroon ng karamdaman ang aking kapatid. Nilagnat din yun Pinuno at biglang nagkaroon ng napakaraming galis sa balat. Hindi ko mawari kung saan niya nakuha ang sakit na yon dahil sa napakalinis nito sa kanyang katawan. Dahil sa biglaang pagkakaroon ng sakit sa balat ng kapatid ko, ay agad naman namin itong sinugod sa albularyo upang mapatingnan. Pagdating namin doon, sinabi ng albularyo na nasabrawan umano ang kapatid ko ng engkanto. Inalaya namin ito ng mga matatamis na pagkain sa loob ng 3 araw. Ang anak ko naman Pinuno ay parati pa ring dinadalaw ng mga aswang pero hindi na ito masyadong naaapektuhan dahil sa mga pangontrang ibinigay sa amin ng manggagamot. Magdadalawang linggo din ang ginawang pagpaparamdam ng mga aswang hanggang sa tuluyan na itong hindi nagparamdam sa aming tahanan. Ayon sa albularyo na kung hindi namin napansin ang panggagambala ng mga nilalang na yon, ay maaaring mapaslang nito ang aking anak sa loob lamang ng 3 gabing pagbisita ng mga aswang sa aming tahanan. Magpahanggang sa ngayon Pinuno, ay meron pa rin kaming mga pangontra papaikot sa aming bahay upang makasigurado sa kaligtasan ng aking anak. Lubos talaga akong naniniwala na merong aswang dahil ako mismo ay saksing buhay sa mga ito. 3 karanasan. Magandang umaga, Pinuno. Itago mo na lang ako sa pangalang Chen. Isa po ako sa mga masugid ninyong tagapakinig na nag-aasam na maiboses ninyo ang kwentong isusulat ko. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, taong 2003 nangyari ang kaganapang ito. Sa lugar po ito ng Samar. Itong mga panahong ito ay nasa edad 23 pa lamang ako. Batang-bata pa, pero wala pa akong asawa noon. Palagi akong nakakasabay sa gala ng aking mga kaibigan. Halos malibot na namin ang buong lugar dito sa Samar dahil sa araw-araw kaming bumabiyahe. Marating lang namin ang iba't ibang lugar dito sa amin. Isang araw, nagkayayaan ang barkada namin na tumungo sa isang baryong hindi papangalanan. Sabi-sabi noon sa amin Pinuno na maraming mangkukulam ang naninirahan sa lugar na yon. Hindi naman namin ito gaanong pinagbibigyang pansin, gawa ng hindi kami naniniwala sa mga sinasabi ng matanda. Ika nga ng barkada ko, hindi na totoo ang mga yan dahil sa pag-unlad ng teknolohiya ng mundo.
Habang kami ay nagbabiyahe patungo sa lugar na yon, ay panay pa ang asara namin sa sasakyan. Ilang oras kaming bumiyahe pinuno upang marating namin ang lugar na aming nais puntahan. Sa lugar na yon, ang pinakapakay namin ay ang dinarayong talon dito. Siguro ngayon, wala na ang talong yon dahil sa marami ng taon ang lumipas. Isa yon sa mga paborito kong napuntahan, pero hindi na ako nagtangkapang bumalik sa lugar. Lumipas ang ilang oras at tuluyan na nga naming narating ang lugar. Para kaming mga turistang bumaba sa sasakyan dahil sa dami ng mga taong tumitingin sa amin. Habang kami ay naglalakad sa daan, ay meron na akong napansing kakaiba. Meron akong nasipat na isang dalagang nakasuot ng itim na kasuotan na abot na hanggang paa nito. Meron itong daladalang isang manika at patuloy lang ang pagtitig nito sa amin. Nang makarating kami sa isang malaking tindahan, agad namang kaming pumasok dito upang bumili ng aming kinakailangang gamit para sa aming pupuntahan. Habang papasok kami doon pinuno, ay pansin kong sumunod din ang babaeng yon. Medyo tinititigan ko pa ito para masipat ang kanyang pagmumuka. Nang makita ko ang itsura ng babaeng yon, ay halos mahumaling ako dahil sa taglay na ganda nito. Kayumanggi ang balat nito pero makinis. Para bang Maria Clara talaga ang datingan kung iyong titingnan. Nang akmang lalapitan ko na ito upang tanungin, ay bigla akong hinarang ni Arnie. Pre, ikaw talaga oh. Basta maganda, nauuna ka. Ako naman. Wika nito sa akin, sabay siko ng mahina sa aking tagiliran. Wala na akong nagawa noon pinuno dahil sa nagpupumilit ito sa kanyang nais. Paglapit niya sa babae, agad niya itong kinausap na para bang mayabang ang datingan. Habang ang mga kasama naman namin ay abala sa kanilang ginagawa at panay naman ang diskarte ni Arnie sa babaeng yon. Tinitingnan ko silang dalawa pinuno hanggang sa mapansin kong nagnanakaw ng tingin ng babae sa akin. Nagkakatitigan kami ng ilang minuto hanggang sa biglang ngumiti ito. Maniwala kayo o hindi, pagngiti nito pinuno ay halos mahulog ang aking puso dahil sa pagkahumaling at pagkabighani sa dalagang yon. Nang makita ako ni Arnie, agad naman itong humarang sa kinaroroonan ko. Ilang minuto pa ang lumipas, pansin ko na ang pagkairita ng babae sa aking barkada. Hanggang sa umabot na sa puntong sinabunutan na niya ito dahil sa kanyang pinagkagagawa. Pagkasabunot ng dalaga sa kanya, ay bigla din naman itong tumalikod at tumakbo papalayo. Ayon kay Arnie, na halos matuklap na ang kanyang balat sa ulo dahil sa mahahabang kuko ng dalaga. Matapos ang mga pangyayaring yon pinuno, agad din naman kaming tumungo sa aming pupuntahan. Naging masaya kami sa lugar na yon dahil sa napakagandang tanawin at napakalamig na tubig. Halos ayaw na nga naming umahon dahil sa napakagandang pakiramdam ang naibibigay sa amin ng talon na yon. Pagsapit ng hapon, agad din naman kaming nagsiuwian. Habang nasa biyahe, pansin ko itong si Arnie na parang hindi mapakali sa kanyang kinaroroonan. Panay ang pagkamot nito sa kanyang leeg hanggang sa magkaroon na ito ng sugat. Pre, ayos ka lang ba? Tanong ko rito. Oo, ayos lang ako pre. Pero ang katinitong leeg ko eh. Sagot naman ni Arnie. Pagdating namin sa aming baryo, agad din naman kaming nagpaalam sa bawat isa.
Pagkadating ko sa aming bahay, lahat ng mga naranasan ko ay ikinuwento ko sa aking mga magulang. Pagsapit ng gabi, bigla akong nagulat nang tumungo sa aming bahay ang babaeng kapatid ni Arnie. Animoy nagmamadali ito dahil sa pahabol nitong paghinga habang nagsasalita. Ayon sa kapatid ni Arnie, na merong kakaibang nangyayari sa aking kaibigan. Nagsisisigaw yon sa kanilang tahanan na para bang merong kung anong bagay ang tumutusok sa kanyang katawan. Dali-dali naman akong nagpaalam sa aking mga magulang upang puntahan si Arnie. Pagdating ko doon, laking gulat ko na lamang nang makita kong namumutla na si Arnie. Tirik na tirik din ang mga mata nito at nakaliyad na yon sa kanyang hinihigaan. Paglipas ng 5 minuto ay sumisigaw ito dahil sa sakit ng kanyang nararamdaman. Hanggang sa nakapagdesisyon na ang kanyang mga magulang na dalhin na yon sa albularyo. Isa ko sa mga nagbuhat kay Arnie patungo sa bahay ni Tatay Ignacio. Pagdating namin doon pinuno, ay bigla kaming nagulantang sa aming nalaman. Ayon sa anak ng albularyo, na inatake sa puso ang kanyang ama, kaya hindi ito makakagamot sa aking kaibigan. Wala na kaming nagawa noong mga oras na yon, kung hindi ang isugod ito sa ospital. Naging maayos naman ang kalagayan nito noong madala namin siya sa ospital. Hanggang sa pagsapit ng umaga, laking gulat na lang namin nang makita naming wala nang buhay si Arnie. Dilat ang mga mata nito at nakanganga. Nakahawak din sa kumot ang mga kamay nito at unat na ang mga paa. Pantay na din ang paa nito pinuno na isang indikasyon na wala na itong buhay. Pagbalik ko sa aming bahay, ay doon ko napagtantong maaaring kagagawa nito ng dalagang sumabunot kay Arnie. Ikinalat din ng aking ama ang balitang yon. Ayon kay tatay, na maaaring isang dalubhasang mangkukulam ang nakaalita ni Arnie. Dahil sa gamit ang buhok nito sa pagkulam, ay madali lang yung mapapatay. Dagdag pa ni tatay, na sagrado sa kulam ang paggamit ng buhok na galing mismo sa isang taong personal na kinagagalitan ng may alam sa aral. Mas malakas at mapanganib ang personal na galit ng mangkukulam ayon sa tatay ko. Okay, gusto ko lang kayong i-update lahat na ito na yung last na compilation ng mga sinend sa atin ng mga mahal nating subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat. Nakakatuwa, ang gaganda ng mga kwento ninyo, sobrang gaganda. Sana may mga ganito pa nung mga magsisend na maiksi lang pero ang gaganda. Kaya maraming salamat ulit. At yung mga susunod natin, susubukan kong i-compile parang 1 video tapos 2 stories tayo para hindi naman kayo mabitin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.